Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Heto po, gagawa po tayo ng special bagoong alamang. At heto po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, asukal, siling labuyo, siling haba, spring onion, banana ketchup, bagoong alamang. At syempre, dahil sa meron tayong bagoong, dapat merong singkamas at mangga. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. At mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating special bagoong alamang na may kasamang singkamas at mangga. Ayan. Sarap. Sana po magastuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.